The last will be the first, and the first will be the last. Woo! Hi, good day, and happy Sunday, everyone. Ako si Brother Makjun. Tara, samahan niyo akong magnilay. Iniisip mo bang ikaw lang ang maliligtas at makakapunta sa kaharian ng Diyos sa langit? Hala, ayusin mo muna ang buhay mo. <laughs> Minsan sa buhay natin, umaapaw ang pagiging magarbo natin. Ayaw natin na nalalamangan ng iba. Kaya nga sa trabaho, may mga sip-sip raw. At madalas natin nararamdaman ang inggit kasi mas ginagawa naman natin ng mabuti ang trabaho natin pero bakit parang di naman tayo napapansin? tawag natin dyan ngayon, unfair. Yan agad ang nababanggit natin kapag nakakaranas tayo ng mga ganong pangyayari. Kung nakaranas ka ng ganyang pangyayari, para sa iyo ang mensahe ng Ebanghelyo natin ngayon. Dahil nagbibigay na naman ng talinghaga si Jesus tungkol sa mga manggagawa sa ubasan. Ganito ang istorya. Naghanap ng manggagawa ang may-ari ng ubasan buong araw. Sa tuwing may nakikita siyang pwedeng magtatrabaho, pinagpa, pinagtatrabaho niya agad. Kahit hindi na akma sa oras, may nagtatrabaho simula pa ng umaga, ang iba naman tanghali na at ang iba naman mga dalawa o tatlong oras na lang matatapos na ang araw ng pagtatrabaho. Kinahaponan, lahat ay nakakatanggap ng parehong sahod. Siguro iniisip natin na hindi patas ang pagtrato sa mga manggagawa. Pero sa Diyos, yung mga nagtatrabaho ng buong araw ay nakakatanggap ayon sa pinaghirapan nila. Pero yung mga late na nagtrabaho nakatanggap ayon sa kabutihang loob at generosity ng may-ari. Brothers and sisters, gusto lang ni Jesus na papaalahanan tayo na dapat tayong maging katulad ng mga manggagawa na nagtrabaho sa ubasan ng buong araw. Kasi sila yung unang makakapunta sa kaharian ng langit. We must be good all the time and imitate and conform ourselves to Jesus Christ na walang oras na pinapalagpas. Nangyari lang na nakatanggap ng pareho yung mga manggagawa dahil yun sa pag-ibig at pagmamahal na may-ari. Para bang ang Diyos? Ang talinghaga na narinig nyo ngayon ay nagpapahiwatig na ang kaligtasan ay para sa lahat. Walang mayaman o mahirap o kahit ano pang estado mo sa buhay. Nakadepende na sa atin kung kailan natin ito tatanggapin. At hinahamon din ng talinghagang ito ang ating mga paniniwala sa pagiging patas at nagpapaalala sa atin ng kabutihang loob at pag-ibig ng Diyos. Kasi ika nga, salvation is for all. God bless us all.